music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Happy
Happy Monday, mga ka-Rangers! Isa na namang umaga ang magpapainit sa inyo with different inspiring stories at syempre mga balita dito sa syudad ng Baguio. Hindi lang sa syudad, no? Oo, Sa iba't partner. ibang lugar pa. Syempre, ako ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre, dapat present ako. Ako nga pala si Shakikay, Yes. ang makakasama at makakakwentuhan tuwing agahan. At kami ang Tambalang Sipaw! Ayan, partner, kamusta naman ang iyong araw? Sobrang happy and I just wanted to shout Yes. out to my son. You Whoa. are always going to be Mommy's Polaris. Happy birthday, anak. I Yes. love you so much. Ikaw, partner, how was your Ayan, morning? Syempre, happy birthday muna sa iyong cutie. Ayan, syempre pumunta ka sa lugar, sa ibang lugar. Oo, partner, to visit him. And thank you for all the greetings, partner. And Yes. yun nga, ikaw, kamusta ka naman? Oo naman, ang araw natin talagang sinulit talaga natin na kahit minsan may mga panahon na talagang pag nilay-nilay talaga ang kailangan mong gawin during Oo weekends naman. talaga. Ang dami mong realization after mo masulit yung araw na yun. Di ba, Kaya partner? nga, I could agree to that, partner. Yes. Whether resting for yourself or being with your loved Whoa. ones, piliin mo yan, partner. Ha? Kaya Yes. sa mga car enders natin, Ah, ah. how was your weekend? How was your morning? Yes, oo naman. At syempre, nandyan pa rin ang ating mga viewers ngayong Yes, araw. partner. Oo, at sa simula at sa pulay talagang tumututok sa atin. Simula Facebook, o Twitter, sa YouTube din. Yes, At partner. nanonood sa iba't ibang channel natin. Kaya nga, Channel 11 and 13 mga car enders. And hindi lang tayo dito sa Baguio at Trinidad, hindi lang sa region ng mga car enders, we are available until Region 3, di ba? At yan, ang dami, di ba? Tuloy-tuloy yan simula ng araw ngayon. Monday pa lang talagang ibibigay na namin ang iba't ibang Yes. bagong segment din, di ba? Ng Oo, ating partner. morning balitaktakan. At pag-uusapan din natin ang iba't ibang issue at kwentuhan naman ngayong araw. Gawin True. nating light lang at medyo cool lang ang ating Monday, Kaya di ba? nga, Dahil ito ang Happy Monday! Ano pang aasahan nila dito at mapapanood nila mamaya, partner? Actually, partner, excited ako kasi marami tayong inahandang Wow. bago sa mga car enders natin aside from responsible, Yes. critical, and syempre happy stories for Oo. today, mga car enders. Marami tayong maririnig na boses ngayong araw na to. Oo. And of course, actually two Yes. amazing guests, no, partner? At pag-usapan natin kung ano yung talagang kamusta naman ang mga barangay natin. Oo, at syempre ang ating guest naman will give us inspiring stories. Sabi mo kanina. Kaya nga, Ayan, partner. kaya nga tumutok lang dito sa Morning Balitaktakan! Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! Ayan, kanina nga napag-usapan natin ang pagiging happy! Ayan, Oo. ngayong Monday, di ba, partner? Ayun, Bart. Kaya Yes. nga, di ba? And mga car enders, we just wanted to shout out to our viewers. And Yes, aside from oo. that, to Wow. yung nag-sponsor po ng shirt Yes, namin. Good morning po sa inyo. And Ayan. congratulations, di ba, partner? Oo, thank you sa Resurgence, tama? Inabel Opo. Resurgence fashion show nung Saturday. And Saturday, then, partner. kay Ma'am Evelyn, na kung saan isa sa mga propose and nagpo-push sa weaving industry dito sa Cordillera. Oo. Ayan, weaving to di ba? Oo, partner. Yes. This is an Inabel. So, Inabel. sorry, flex ko lang yung nasa likod. Oo, ayan. Oo, ito yan. Ayan. Oo.
O, di ba? Yes. Dapat may pa-flex. So, mga car rangers, if you're interested, you can always search them through Yes. Facebook Oo. and their social media account. And super affordable and wearable yung mga ganitong designs, di ba, Tama. partner? Oo, at talagang na-enjoy natin ang iba't ibang paggamit sa Inabel cloth. Ayan, at makita mo nga may traditional wear at merong RTW pa. Kaya Ready nga. to wear ng mga kasuotan. Yes, Mm-mm. partner. And aside from that, partner, we just also wanted to give thank you and happy morning to our sponsors. Oo, andyan ang Katia Liz, Musor, TJ Home Builders. Baguio Country Club Lemonade, hello po. Ayan, hello po. Loves Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Lorma Medical Center, Amiyan ang balita ngayon. Mega Tower, May Manox, NGCP, Pine Estate Gaming Corporation. and of course, Studio yung Coffee. na kung saan napakasarap at napaka-hospitable ang kanilang mga staff. Yes Natin naman. syempre hindi mawawala ang ating PAW! Syempre sa PAW, wala ng AW! Oh, di ba? Sa mga may aw dyan, mga car rangers, alam nyo na. And they have not just ointments or mga massage pala or ganyan. They also have food supplement, partner. And also, they have something from the morning until evening. Yes, at handa ka na ba na ikuha natin ang segment natin ngayon about barangay? Kaya nga, partner, we're very excited kasi mga car rangers, this pandemic have brought us, Yes, oo. you know, camaraderie and also yung pagiging bayanihan natin, Oo partner. naman, And nakita nandun natin lagi. yan from each barangay, from their activities, from Yes. what they have been pushing all throughout. Oo. So, mga car rangers, if everyone is ready, Ito na ang ating baranggayan. At una nating magiging guest dito sa ating baranggayan ay ang ating, pakalala mo na, partner. very, very energetic na kahit gabi na. Yes, We've been exchanging messages and mga car rangers, I am so honored to have her as our guest, Miss Janet Tiamzon. She is the Barangay Kagawad and also the Committee on Social Services of Barangay Andres Bonifacio, Lower Bocaucan. Ayan. So, good morning, Miss Janet. Good morning, Miss Janet. Good morning, Miss Shakina and Papa P. Magandang Yes. buhay sa lahat ng listeners ng RNG Luzon. Ayan, Wow. good morning. Energy Kaya si nga Barangay eh. Kagawad Janet So, Tiamzon. And mga car rangers, take note, meron pa dapat siyang pupuntahan. Oo. They will be going for a brigada eskwela ba Wow. yun, no, Miss Janet? So we will be Yes, talking about may that. Brigada Eskwela kami starting today at 8 o'clock sa Andres Bonifacio Elementary School. Wow naman! And those are the things that they do for their community, mga Oo. car rangers. And simulan na natin, Oo, Miss Janet. syempre, punong-puno yung schedule nila. Kailangan bigay na natin. Oo. True. Yes, partner. Yan, Miss Janet, simulan na natin. Kamusta po ngayong pandemic? Kamusta po ang Yes. Andres Bonifacio Lower Bocaucan? Sa ngayong pandemic, of course, syempre, ang unang ginagawa namin sa barangay, binabantayan namin yung mga constituents namin na kailangan sundin natin yung city health protocols. Number 1 kasi yan, unang-una, para maiwasan na spread yung virus. So, sa ngayon, yung barangay namin, nakaka-adjust na sila unti-unti, especially yung mga kabataan at nawalan ng trabaho during the pandemic. So, the good news, maraming tumulong sa amin during the pandemic. So, lahat nag-a-adjust na. So, hopefully, kahit pandemic pa ngayon, maging tuloy-tuloy at makarecover na ng gusto, hindi lang yung barangay namin at ibang barangay pa, especially dito sa Baguio City. Yes, Kaya ayan, nga po. talagang bigay todo at puro bayanihan ang pinapakita ng ating si Barangay Kagawad Oo dito nga. sa barangay nila. Ma'am Janet, ang tanong ko naman po, ano ba yung mga ginawa po ninyo na mga activities ngayong pandemya, syempre to help our community? Yes, of course. Last year, since nag-start yung pandemic, usually puro virtual tayo. So, hindi kami sa Barangay Andres Bonifacio, especially the whole Barangay Council, marami kaming ginawang activities. Una, para dun sa mga bata, nag-conduct kami, of course, tinulungan namin sila physical and psychosocial. Nag-conduct kami ng stress debriefing and relieving. Siyempre, alam naman natin, maraming nai-stress during the
pandemic, maraming nawalan ng trabaho, may mga taong nagutom. So, ang ginawa namin, the whole Barangay Council of Andres Bonifacio, tinulungan namin sila, naghanap kami ng mga resources, yung mga constituents namin na may mabubuting puso na tumulong at nagbigay ng mga basic necessities na kailangan ng aming mga constituents. Tapos marami din kaming ginawa, like nagpa-community pantry kami, maraming sponsors, tapos nag-feeding kami, poster making. Actually, ang dami naming ginawang activities. Nagkaroon din kami ng cash assistance. Ito yung nagbigay, may representative na tumulong sa amin para mabigyan ang mga, especially ang mga senior citizens, kasi doon tayo dapat mag-focus. And yung mga nawalan ng trabaho, may mga donors kami during the pandemic, ang daming nag-donate, ginamit namin yung QRF fund namin para matulungan namin yung aming mga constituents. Outside and sa ibang barangay also, especially yung family namin, marami kaming tinulungan na tao from the start pa lang ng pandemic last March 14 until now, ginagawa na namin yun. Wow naman. Talagang punong-puno at talagang binibigay nila yung serbisyo nila sa barangay. Ma'am Janet, nabanggit niyo po yung psychosocial activities ninyo. Syempre, isa sa mga napektuhan ngayon, syempre mga kabataan din. Ano po ang mga ginagawa po natin to help them po? Actually, kumuha kami ng speaker from Jesus Reigns through Pastora Wawi Orahay, SWD through Ma'am Janine. So sila yung mga naging speaker namin para ma-enlighten yung mga, especially yung mga kabataan nga natin. Nakita namin doon kung ano ang parang nagpapastress sa kanila. Unang-una yung modules na sinasabi. Oo naman po. Yes, oo. Mostly lang mga nag-attend during yung stress relieving and debriefing namin is yun yung lahat na sinabi nila, modules ang nagpapastress sa kanila. So, after that, nagkaroon din kami ulit ng follow-up aside dun sa physical and psychosocial, naging maganda, naging positive ang outcome niya. So, yung community namin, nagtulungan na sila. So, senior din nila kung ano yung natutunan nila during the seminar, trainings and seminars. Wow. Kaya nga, napakalaking bagay niyan, Miss Janet. Yes. Kasi yung mga estudyante and our youth right now are really being pushed through the limit, through their modules. Kaya ako nga, Ma'am Janet, na-feel ko yan, si partner ko rin, bilang napakasipag din niya to take his masters. Ganyan nga. Miss Janet, yung gusto namin, nabanggit niyo po kasi kanina that you had your activities already na tumulong sa ating mga constituents. Ano naman po yung mga future activities that we have laid out for the rest of the year? Ma'am Janet? Yes, actually, yes. ang activity ko for the whole year, next month, magkakandak ulit kami ng feeding program. Magkakaroon din kami ng medical mission. Ito yung sa pagbibigay ng mga eyeglass dun sa mga nangangailangan, especially seniors and PWDs. So, this coming July yon. For August naman, meron kaming activity. Ito yung sa Bausi namin. Ito yung 7610 and 9262 rin para sa mga bata at sa child abuse. Kasi alam naman natin during the pandemic, tumaas yung yung case natin sa Bausi at saka yung sa protection. Yes po, ayan. Next activity naman, magkakandak kami ng calamity preparedness. So, pag sinabi kasing calamity preparedness, hindi lang ito tungkol sa bagyo, sa earthquake. Like itong pandemic na ngayon, kailangan mapaghandaan pa natin. Hindi natin pwedeng sabihin, ito lang yon. Magkakaroon at magkakaroon pa tayo. So, dapat maging aware, maging ready tayong lahat para hindi na natin maranasan yung naranasan natin during this time ng pandemic. Maraming nagutom, maraming nag-alala, so dapat maging ready tayo. For the month of October naman, since it's a family day, may mga activities din kami. And for November, since it's a children's month, usually nagkakandak ako para dun sa community ko, like dun sa mga
kids 14 years old and below until 8 years old, nagkakaroon kami ng Got Talent. For Christmas, alam naman natin ang Christmas is a gift giving. May mga activities din kami naka-ready. So the whole Council of Andres Bonifacio, each committee namin, may mga naka-ready kaming activities for the whole 2021. Wow naman. Talagang todo ang arangkada ng Siksik. Barangay Andres Bonifacio. Oo. Also, Miss Janet, I just wanted to Yes. read one of our comment from Miss Gemaline Roldan. Beautiful inside and out, Ate Janet Tamzon. Marami kang natutulungan di lang sa barangay kundi sa lahat. Thank you. Yes, dagdag pa yes. Good job, General Kagawa, Thank Janet you, Tiamzoy. Jem. Oo. Wow! Kaya nga. Yes. Nabanggit talaga ni Barangay Kagawad ang iba't iba nilang ginagawa dito sa barangay nila. Kaya nga yung platform nila, mga ka-arrangers, that is holistic, hindi lang sa matanda, sa bata, sa youth. Oo. They're also looking in their psychosocial development and yun nga yung rising numbers ng child abuse dito sa Baguio City. Pero mga ka-arrangers, in our own ways, makakatulong tayo. And partner, we also wanted to ask Miss Janet naman. Miss Janet, how about your vaccination percentage po? Actually, sa Andres Bonifacio, meron kaming vaccinated na. For senior citizen, we have at least 75% ang na-vaccine na. So 25% na lang ang natitira na hindi na ba-vaccine. Pero the total population of Andres Bonifacio, we have 38% pa lang ang na-vaccine. Yes, syempre about vaccination pag-usapan natin, Ma'am Janet. Syempre may mga senior citizen na ang hirap i-persuade. Kaya nga natatakot. Paano po natin na natutulungan sila i-persuade pa na maghikayat natin sila magpa-vaccine? Actually po, ang ginagawa namin, like we have Committee on Health and yung sa BHERTS namin, nag-house to house sila para explain kung ano ang kagandahan kung ano ang maitutulong ng vaccination sa kanila. So, yung iba talagang ayaw nila, syempre of course hindi natin mapipilit, pero sa range of 2% lang ang talagang umaayaw once na na-explain namin mabuti sa kanila kung ano ang kagandahan ng vaccination sa kanila. Kaya nga po. Talaga? Miss Janet, we wanted to check naman how effective yung mga measures na yun para makumbinsi silang magpa-vaccine. Actually, ang effectivity kasi nun, kailangan kasi i-approach mo muna. Like, maging example ka muna sa kanila na, ma'am, yung nakikita mo sa ganito, sa Facebook, malayo po. Like ako po, vaccinated na ako. Wala po kong naramdaman. Hindi yung sinasabi nilang negatives. Ang isipin po natin kung paano natin mapoprotektahan ang sarili natin at mga kasama natin sa bahay. So once na na-explain po natin yan ng maganda sa kanila at anuhan natin sila, na-convince, I'm sure naman ma'am, mag-o-okay sila once na maganda ang approach mo. Ayan, oo. At syempre, ang dami pa na mga ginagawa ni Barangay Kagawa Janet. At yan nga, dagdag pa dito sabi ni Kamara Daniel, congrats accomplishment ng Barangay Kagawad sa community ng Andres. Indeed, you are an inspiration to all barangay officials in Baguio. Keep up the good work, Kagawad! Wow, nakakataas balahibo Yes, naman yan, Miss Janet. And Miss Janet, we just wanted to also invite our ka-arrangers today for the Brigadas Eskwela. Ano po ba yung mga activities for today? Yes, actually po, ang activity namin ngayon, ito yung tinatawag, I'm sure aware kayo, ito yung tinatawag nating tupad. Tulong pangkabuhayan para sa ating mga displaced worker. Meron kaming nakuhang sponsor, donor, na nagbigay ng pondo sa tulong ng para mabigyan ang at least 53 ng constituents natin. Ito yung maglilinis sila, of course, kailangan natin ng clean and green ngayon. Isa yan na protective measures natin para maiwasan natin kumalat ang spread ng COVID-19. So ito yung napili namin, ang Andres Bonifacio Elementary School. Since pandemic ngayon, walang mga bata. So kami na yung nag-volunteer sa kanila para tumulong at maayos yung school, yung eskwelahan at maging maganda. Kasi ang Brigada Eskwela kasi is yearling ginagawa ito. Pero since pandemic ngayon, kailangan din natin silang tulungan
para mapaganda ang eskwelahan kasi kahit walang pumapasok na bata, kailangan maging manatiling malinis ang isang eskwelahan. Kaya Tama. nga po. At syempre ang eskwelahan ay isa sa mga takbuhan din natin na pwedeng area for kwan at syempre nasabi nga ng ating barangay kagawad kahit walang eskwela talagang dapat malinis pa rin ang eskwelahan lalo na ginagamit ng mga teachers din, di ba? Yun nga, partner. And thank you, Yes. Miss Janet, for taking advantage of this pandemic to re-greening and Yes. developing this schools. Kasi pagbalik ng mga estudyante, gaganahan sila na, wow, bago na naman yung pintura or bago na naman yung mukha ng aming school. Di ba, partner? Yes, dagdag pa dito. Alam mo yung ginagawa nilang kahit pandemya, they are cleaning and pinapaganda na yung room. Ibig sabihin, may pag-asa. Oo naman. Ibig sabihin, may hope na kahit anong mangyari, talagang darating ang panahon na mag-open pa rin ng school. Definitely. Diba? Tumas Kaya- balibo ko dun Kaya nga Oo. ako din Thank you, Yes. Miss Janet, for that. And also, Miss Janet, sino po yung gusto nating pasalamatan? At syempre, imbitahin na rin po natin sila. Ma'am Janet, yes? Ayan. At yan, nabanggit nga kanina ni Yes, of course, Ma'am Janet. nagpapasalamat ako sa taas, Go ahead, Go Miss ahead. Janet. Ma'am yes, Janet. gusto kong pasalamatan si God kasi alam ko very risky during the pandemic pero hindi naging hindrance yun sa akin, hindi ako natakot kasi alam ko na nandyan siya until now. Hindi ako nagkasakit, humarap kami sa maraming tao. Tapos, gusto ko ring pasalamatan syempre ang mga kapwa ko, mga kagawads, Punong Barangay, constituents ng Andres Bonifacio, ang family ko na walang sawang sumusuporta. And of course, to my late Cap JP Ponce na aking guardian angel na laging nasa tabi ko. Oh, Wow, ayan. partner. Diba? Talagang, syempre, at the end of the day, it's being grateful. Kaya At nga. yung gratitude na meron tayo, kahit anong mga ginawa nating project, ay talagang nandyan ang mga to. No man is an island, ika nga. Kaya nga, Miss Janet. Maraming salamat po, Miss Yes. Janet. And please, mag-iingat po kayo kasi nakita po namin Yes. kung gaano po kabusilak yung intention nyo for your barangay. Maraming Ayan. salamat Maraming salamat, Ma'am Janet. Thank you for inviting me. Yes. Thank you ayan. po. Partner, ang unang barangayan natin ay Oo talagang nakaka-inspire at nakaka-motivate dahil sa kanilang ginagawa. At yung kamustahan talaga, talagang makukumusta talaga ang barangay natin. Kaya nga, gusto natin kasing malaman how our other ka-RNgers per barangay mga ka-RNgers. And hindi kami matatapos yan kasi Oo. simula pa lang ito, di ba, Yes, partner? oo. Kaya sa mga barangay dyan, see you dahil Very talagang soon. baka kayo na ang susunod na mabaranggayan dito sa aming baranggayan, di ba? True. Hindi, sabi nga namin, simula lang to. And gusto namin maging involved tayong lahat sa community natin. And this is our one step near and closer to Yes. our car Oo. rangers. At syempre sa mga gusto Yes. ng mga barangay officials or SK syempre para matulungan nyo din kami. Oo. At ma-invite din kayo Yes. or kung gusto nyo may mga i-promote kayo ng mga activities ninyo, ikuan lang natin, i-message nyo lang kami ang RNG Luzon na Facebook at syempre i-chat or gamitin lang hashtag RNG Luzon for Twitter. Ayan. Para maging konektado at maging updated din Oo. kami sa inyong mga barangay. So, mga car rangers, tutok lang kasi hindi pa natatapos ang Happy Monday. Ayan. At ito na naman ang ating tambalang sipaw. At magbabalik ang Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ito ang Morning Balita. 78 police trainees sa Teachers Camp Baguio City nagpositibo sa COVID-19. Narito ang balita. Ipinatigil na ni Mayor Benjamin Magalong ang anumang training ng mga police trainee sa Baguio City. Sa 197 police trainee, aabot sa 78 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cordillera Administrative Region Training Center o CARTC sa Teachers Camp. Lahat sila ay kabilang sa mga aktibong kaso. Nandun na sila sa barracks pero we made sure na yung kanilang yung barracks is not congested. In-inspect natin, nagbigay tayo ng recommendation dun sa management nila. Yung iba naman, dinala natin sa ating facility. Ipinag-utos din ang agarang pagsasailalim sa isolation ng mga nagpositibo at contact tracing. Dagdag pa ni Magalong, madami
ang naging paglabag ng ahensya kung saan nagdulot ito ng pagtaas ng kaso sa nasabing training center. Yeah, maraming lapses. Yes, marami silang lapses. One is, yung walang airflow sa kanilang mga barracks, sa kanilang mga classrooms. Mahina, mababa yung kanilang airflow. Yung another is, yung isang violation din nila doon is, walang masyadong social distancing even sa loob ng classroom. Kalungkot. So, na-violate nila yon. So, I already sent an official reprimand to the head of the regional training center, si General Mike Guzman. Sa naging tugon naman ng CARTC, inamin naman nila ang pangyayari. Sa kanilang pagpapaliwanag, nagsimula ang nasabing clustering dahil sa pagpositibo ng isa sa mga police trainee. Wala namang naitalang severe cases sa mga police trainees at staff. Isinagawa na rin ang agarang contact tracing. Iginit pa ng tanggapan, hindi sila nagkulang sa pagprotekta sa kanilang mga estudyante at tiniyak na nasa mabuting kalagayan ang mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Unang batch ng Pfizer vaccine dumating na sa Tarlac. Narito ang balita ni Christian Zamora. Nasa 775 vials ng Pfizer vaccine ang dumating noong Lunes sa Tarlac City. Kayang bakunahan ang halos 3,000 mga Tarlakenyo. Naging maingat ang pagtanggap ng pamahalang lungsod sa mga bakuna. Hinanda rin ng pamahalang lungsod ang isang ultra-low temperature cold storage facility para sa mga Pfizer vaccine. Dahil negative 80 degrees Celsius ang temperaturang dapat paglagyan sa mga bakuna. Ilalaan ang mga bakuna sa mga nasa A1, A2 at A3 priority list. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Mga puno at kawayan itananim sa Irisan Dam site. Narito ang kwento. Kawayan at kalyandra ang mga itinanim ng mga opisyal ng pamalang lungsod ng Baguio sa isinagawang tree planting activity. Itinanim ang mga ito sa dating Irisan Dam site. Magsisilbing slope protection ang mga ito. Ang aim lang po natin is dapat hindi lang po ngayong Arbor Day o kaya isabihin natin part of the Salong Festival, but it should be a consistent effort sa parte po ng ating lokal na gobyerno. Hindi lang yung tree planting, importante rin sa atin na mamonitor natin yung tinatawag nating survival rate so that we could be able to come up with some interventions. Kahit itinanim ang mga puno sa dam site, tiniyak naman na ligtas ang mga ito mula sa mga nabubulok na basura. Ang tinanim natin ay Calyandra tree. Ito ay nitrogen fixing tree na it's good na ilagay sa mga plants, maitanim dahil it will help the other plants fertilize the soil. It's also good na magbigay ng oxygen dito sa ating environment. Magsusurvive ito siguro by 1 year kasi matataas na yung tinanim natin, may 1 meter na. Siguro by after a year maganda na magbubunga ng mga flowers. And then itong mga flowers ng tree ito, it's also good for the bees. So pwede rin sa honeybee production. So kung may mga beekeepers dito sa Irisan within this area, maganda kasi mapupunta sila dito and then magkukuha nila yung nectar ng mga kalyandra na ito. Aabot sa 200 punla ng kalyandra at 50 punla ng kawayan ang itinanim sa Irisan Dam site. Makakatulong din ang mga ito sa pagpapaganda ng dating tambakan ng mga basura. Inaasahang marami pang puno ang itatanim sa iba't iba pang bahagi ng Baguio para maabot ang target na 40% forest cover ng lungsod. Siguro yan din po ang dapat gawin ng local government in partnership with DNR to identify itong mga tinatawag nating plantable areas ng ating City of Baguio.
Dito naman sa Eco Park ng Irisan, ayon sa mga mas nakakaalam about the situation ng ating lugar, mas maganda na pwede nating itanim yung kape, pwede rin yung mga mababa lang ang tayo niya ng mga, just like for example yung mga mas mababa nga na klase ng punong kahoy, kasi hindi pa masyadong stable itong Eco Park natin. Ang naturang aktibidad ay sa pagsuporta sa Arbor Day at bahagi ng Salang Festival ng Pamalang Lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay.
I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang Sipaw dahil ito ang ating Happy Monday. At kanina talagang napahappy tayo sa iba't ibang mga programa ng ating unang guest sa Baranggayan. Hindi pa natapos dyan, na-update naman Oo. tayo with happy and inspiring and responsible stories Oo. ng ating morning balita. Yes naman, oo, 'di ba nabanggit nga natin talagang na-inspire tayo sa iba't ibang mga issues at balita natin sa Morning Balita. At gaya ng sabi mo, partner yung ating boses at ang ating mapapakinggan ay iba't ibang mga stories natin. Yes. And also, while we're just checking on this stories, Yes, mga oo. Ka-Rangers, meron pa tayong isang amazing story left for today. And sana may mga boses tayong mapapakinggan Oo. ngayon. Yes, oo. Siya yung magiging boses sa ating mga aspiring na gustong mag-business venture. At Kaya nga. ngayong pandemya talagang ma-inspire kayo dahil sa gitna ng pandemya talagang nagsumikap siya para maipundar ang kanyang business ngayon. Kaya nga. So, mga Ka-Rangers, hindi lang siya inspiring to the youth, but also to those upcoming startup businesses. Kasi mga Ka-Rangers, mantakin nyo, pandemic ngayon, but he was able to thrive through. Partner, mukhang Yes, sign na oo. ito. Yes, oo. Sign na ata ito, partner. Kasi itong si partner, medyo gusto atang business owner na. Oo, in the future. Kaya partner, I think Mga resto bar, ganun ang gusto ko eh. ako okay na akong taga-Punas, partner. Taga-Punas. Nang lamin. Well, anyways, partner, I am happy to be and honored. I'm so happy na pakilala sa atin yung guest natin. He is a former instructor of mine, actually, Mr. James Carlo Galapon, who is the owner of Taipei Royal Tea Kamiling. And this is in Tarlac, mga Ka-Rangers. So sa mga Ka-Rangers natin dyan that is interested to taste this tea, meron sila dyang branch. At talagang ang dami pang pwedeng gawing, syempre maliban sa milk tea or other stuff, no? Ano pa yung mga pwedeng business na pwedeng pagkuha natin? Naisip mo na idea? Ako, partner, na ngayon, gusto ko pa rin ng something that is for food related. Yes, oo. Oo, gusto ko ng mga ube flavors na mga kabagay-bagay because my kids love ube. Lalo na si EJ. Hi, anak. Yes, so, yun. Gusto niya noon. So, gusto ko ng innovation ng mga ube. Ikaw ba, partner? Ako, syempre, antiukan naman ako. Gusto ko pa rin i-promote natin mga local products natin. Wow! Oo, yun pa rin naman ang ating advocacy here sa Baguio. At ayan na, syempre, andyan na si Mr. James Carlo Galapon. Ayan, dito na po ba? Ayan, at syempre, ayan, na-excite na kasi ako. Kaya gusto ko na malaman ng istorya kung paano siya nagsumikap at naisip ang mga diskarte ngayong pandemya. Very timely pa ngayon, partner, kasi lahat tayo nahuhumaling sa milk tea, tama ba? Yes. So, Sir James, simulan na natin. Good morning! Hello, good morning. Ayun. Yes. Ayan, kamusta po Sir James? Kamusta ang araw po natin? Ayan, medyo okay naman, medyo busy lang sa isang business pero syempre dahil in-invite tayo ni Shekinah, so papaunahan natin. Yes. Sir, okay, partner? Yes, Sir James. Syempre, ang gusto ko lang malaman po, ano po ang profesyon o anong ginagawa po ngayon ni ang isang Mr. James Carlo Galapon? Right now, I'm in the business sa construction. So, meron akong maliit na hardware dito sa bahay. And just recently, ito nga, nag-franchise kami ng business
doon sa may Kamiling, which is Taipei Royalty. Ayan. So yun yung mga pinagkakaabalahan ko ngayong taon. Kahit na pandemic, ayan. So nag-risk tayo, pero sabi nga, kapag hindi ka nagtitake ng risk, hindi ka pwedeng or hindi ka suited for business. Ganyan. Wow, oo nga no, Sir James, kasi tama ka naman eh. I would second the motion na pag hindi ka talaga nag-risk, nagsumugal, hindi mo malalaman kung ano yung magiging outcome niya. Sir James, bakit ganitong business venture po? Actually, nag-start yan noong pandemic, noong ECQ. So, hindi tayo nakakalabas. And then, so mga ilang buwan yun. Tapos sabi ko, parang nakaka-crave naman ng milk tea, sabi ko. And yung isang student ko before, nagre-resell siya. Tapos sabi ko, bili nga ako ng milk tea. Ganyan. So, hanggang sa, existing pala tong brand na to, sabi ko. And parang ngayon ko lang siya nakita, yung ganyan. And then, I found out na, masarap pala. So, dahil sabi ko, pwede ko din tong gawin business, sabi ko, franchise ako. So, it started ng Ayan, at syempre, about dun sa, syempre, paano po kayo na-inspire, na-motivate na kahit ngayong pandemya, talagang nagsumikap kayo and to create ngayong mga ganitong business? Sir James, yes po, once again, paano po kayo na-motivate at na-inspire na magsumikap ngayong pandemya, kahit ngayong pandemya, sa ngayong business? Ayan. Okay lang yun, partner, kasi all the way from Tarlac. Car Rangers, kayo ba, nagkakaproblema rin ba kayo sa internet nyo? Kasi recently here in Baguio City, our mayor have proposed na in all public places, meron tayong internet connection. Wow! Di ba, partner? Galing nun, Ang saya naman nun. Pero yun nga lang, sana safety pa rin. Kasi baka mamaya kung sino-sino lang nababangga nyo, baka malay nyo, ako na pala yun. Ayan. At ayan, nabanggit nga kanina natin, talagang yung internet talaga, it's like, kailangan talaga natin ngayon, partner, no? Lalo na sa mga estudyante, mga instructor, actually in any profession, di ba, naging staple na need na natin siya. And partner, ikaw ba, nakaisip ka na ba na magtayo din ng milk tea at milk tea franchise at one point? Oo naman, gusto ko din magkaroon ng ganitong franchise kasi talagang kumikita talaga at mabenta ngayong panahon natin ngayon. And then, isakto mo siya sa mga partner with cookies or anything else na baking yan, di ba? Products. So, partner sa'yo yung tea, sa akin yung baked goods. Oo, diba? Ang galing nun kasi ang dami mong matututunan ngayon, ngayong pandemya talaga into baking at gawin mo siyang product. At nabanggit nga natin last time at DOST talagang tumulong at nagturo sila sa ating mga nanay. Oo, and healthy pa kasi mga vegetable. Sir James, also balikan po natin. Gusto naming malaman, Sir James, kung ano yung naging motivation nyo of starting up the business even though pandemic. Yes, oo. Ayan. So, ang naging motivation ko talaga is to start up a new one. Kasi alam naman natin na if you're in the business, dapat yung pera mo, dapat hindi lang sa iisang entity. So, dapat i-spread mo din yung other sources of income mo. Para, kasi seasonal din kasi yung business ko. So, right now, medyo nasa Oo naman, talaga nga. Kailangan talaga natin mga ganitong motivation para, alam mo yun, magsumikap pa rin tayo ngayong pandemya. And Sir James, syempre, natayo po siya during this pandemic. What were the challenges of putting up your business ngayong pandemic? Ayan. Yes, about sa nabanggit nga kanina ni Sir James talaga, it's all about pagsusumikap at ikaw naman, partner, kapag what is your motivation naman? Nako, partner. Kapag usapang motivation yan. I am really motivated by just
simple lang, mga simpleng bagay mga ka-earners. Pero mainly, motivated ako because of my kids. Oh, Partner, naman. ikaw, Oo. kanina pinag-uusapan natin ang usapang motivation. Sige Yeah, nga, I sabihin want mo. yung motivation ngayon para sa akin. Ngayong pandemya, it's all about pa rin, alagaan mo pa rin yung sarili mo. Kahit unmotivated ka, andyan pa rin yung mga family mo to help you. And balikan mo kung ano yung root kung paano ka nagsimula. Diba? Partner, meron pang isa. Ano diba? yun? Meron pang isa. Yung taga-lemonade? Hello po! Hi, good morning po Yes. to all the employees and management Oh, of Lemonade. Good morning po sa inyo. Yung andun Sabay-sabay sa po tayong kumain dyan ng strawberry Champorado. champorado. We are Oo. looking forward for the forest bathing activity na yes. sana mabuksan na, no, partner. Mukhang yun ating kailangan nating Oo, dalawa eh. kailangan. Maligo? Charot? Maligo sa forest. At ayun nga, dumaan nga ako doon na last time kasi talagang kailangan natin ng refreshing. Refreshing kasi area doon eh, di ba? Oo, partner, kasi that's within Camp Janhay. And ang Yes. maganda yung route mo. Oo. It's one of those places sa Janhay na hindi mo maakalain na, oo nga, meron pa palang mga ganito. So, mga Car-Rangers, if you want to know more about Taipei Royalty Meeting, you can always visit their Facebook page because yung ano kasi natin, internet natin, pabebe ngayon eh. Ayan. At ayan, nabanggit nga kanina ni Sir James, talagang yung mga motivation niya, inspiration niya ngayong pandemya, talagang sabi nga niya, gamitin mo sa tama yung pera ngayong pandemya. Kaya, ayun, naisip niya na gumawa ng ganito mga business venture. Kaya nga, di ba partner, meron pa tayong isang cafe dito na nabisita na sinabi nga nila na imbes na maglabas ng pera for, something that is Stuff, not oo. naman beneficial for yes, them. oo. Di ba partner, nagtayo din sila ng cafe. So mga Car-Rangers na sa tingin nyo, you have the passion, the will to do it, gawin nyo na. And partner, gawin mo na yon. At ayan, nabanggit mo isang cafe din, di ba? Opo. At meron ako napunta din na gustong tumulong din naman yung cafe niya sa mga farmers na kung saan ginagamit nila yung mga produkto or mga crops ng ating mga farmers para yun yung igagawing iluluto sa cafe na yon. Wow, ang sarap naman yan, partner. I'm looking forward to visit that. Sino kasama mo dyan, Sino ba? Ganun talaga. Umawin ka Oo. na. And yan. At syempre, andyan din natin ang ating mga Loves Cafe. Isa sa mga healthiest cafe dito sa syudad ng Baguio, di ba? Oo, and because we've also touched base on that, partner, magpapasalamat na rin kami sa sponsors natin, di ba, partner? At maraming salamat sa Katia Liz na kung saan napaka-effective talaga. Yes. Oo, di ba? Sa mga tinatagyawat dyan, acne, Yes. face mask, acne, or yan, effective ang Kati Alice. Ginagamit ko yan, kaya akala nyo lang, makinis. Also, we wanted to say thank you to Mozart. Mozart na kung saan ay isa sa mga, alam mo yun, kapag into musically inclined ka, talagang tututukan ka dyan. Kaya nga, di ba partner, they also have mga sessions or yung they give lessons also. So, online, di ba? Virtual. Merong virtual at saka meron ding face-to-face with precautionary measures. At syempre, dyan din ang TG Home Builders na kung saan nandoon na, wala ka nang hahanapin pa. Ako na lang. Talaga? Hugot? Oo. Ayan, at so, kung wala na akong hahanapin, doon ako sa TG Home Builders. maghahanap. At andyan din ang Baguio Country Club na kung saan isa sa mga, alam nyo, sobrang helpful ang Baguio Country Club dahil isa sa mga mega vaccination or vaccination site ay naroon. Kaya nga, they opened their doors to help the community. And also, Lemonade, to all the management and employees of Lemonade, good morning po! Ayan, at syempre, Sir James Galapoy, ano po ang gusto nyo sabihin sa ating mga nanunood na na-inspire sa inyong kwento kahit ngayong pandemya kailangan pa rin magsumikap? True. Ayan, Sir James? At ayan, nabanggit ko nga kanina talagang si Sir James talagang parang tagu-taguan lang talaga tayo ngayong araw na to. Kaya nga, sino bang tinataguan mo, partner? Also, anong tinataguan? May bisita nga ako sa Lemonade Dako ka! And also, dahil nagbibisita na tayo also to our friends and employees and all the staff of Lorma Medical Center, good morning as well. And mga Car-Rangers dyan sa parte ng
area ng natin. area ng Lorma, you La Union? can definitely have a virtual or consultation. So, just in case na hindi kayo makalabas, you can have your consultation online. Ayan, lahat naman tayo gusto may magbalik. Ay! Diba? Ayan, nagbabalik po si Sir James Carlo Galapon. Ayan po. Sir James, ano Hello, po gusto I'm nyo sorry. sabihin sa ating mga manonood at mga viewers natin na kung saan ma-inspire at na-inspire sa inyong kwento sa pagsusumikap ngayong pandemya? Hello, ayan. So sorry muna for the bad connection. Yeah. And I'd like to say kung meron kayong gustong gawin or gustong or pangarap, yung ganun. You have to take risk. You have to prepare yourself. Your mind, yung mindset natin. And I'd like you to grab that opportunity kasi you wouldn't know baka yun yung angat sa'yo sa buhay, yung ganyan. So, you have to take risk. You have to prepare yourself, your mind, yourself, yung ganun. So, wag kang matakot. Do not be afraid. Kasi, being in the business is about taking risk. And it's about giving your best. And wag kang matakot na hindi matuto. Kasi, lahat naman nagsisimula sa maliit and lalaki yan. And you will learn a lot of things. Ayan. Maraming salamat, sir. It's syempre pag-accommodate sa amin. And then, partner? And also, Thank Sir you sa James, you also. Sino ba yung mga gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin natin yung mga car rangers natin dyan sa Tarlac for your Facebook or social media accounts? Ayan. So, I'd like to thank muna, syempre, si Lord for guiding me. Of course, kung wala yung guidance niya, wala yung loob ko to pursue what I want. And also, I'd like to thank my business partners and also, syempre, yung mga royalties na who are very supportive since the day one. And ngayon nga, nung June 22, first year anniversary na namin. So, hindi nila kami iniwan. So, thank you so much. And also, you can visit our share, and our Facebook page, which is Taipei Royalty Kamiling. So you can check all the postings, the menu, the promos. So nandoon po lahat. Oh, ayan. Maraming salamat, Mr. Sir James, sa inyong inspiring story. Kaya nga. And ingat lang din po kayo, Sir James. And thank you for always inspiring us and startup businesses owners na simulan nga nila. Kaya nga sa teen ko, partner, ito na ang sagot sa... Yes, syempre lahat tayo ipinapangarap din na magkaroon ng ganitong business at makagroon ng sarili mong, syempre, business owner na masasabi mo sa sarili mo. Kaya nga, I will definitely pray for that, partner. So, tutok lang mga Car Rangers kasi babalik pa kami sa mga bosses ng masa. At syempre, nabanggit nga natin, anong mga insights mo ngayong araw na to? Kaya sa ating guest kay Sir James. Ang akin talaga na-pick up ko is that you have to always take the risk. Sabi nga nila, it's a leap of faith. So, mga Car Rangers, yun yung isang bagay na dapat maging, aral sa atin, di ba? Ikaw ba, partner? Ako naman, para sa akin, huwag kang mag-alala. Don't worry too much. Kasi at the end of the day, all is well. Diba? All is well lahat. Lahat ay bagay na talagang napupunta sa ayon at basta magtiwala ka lang sa passion mo. Kaya gusto ko yun, partner, all is well. Yes, all is well. Kahit, syempre, ngayong pandemya, talagang medyo malungkot at tinatadtad tayo ng ating mga circumstances in life, talagang nariyan pa rin na maraming susuporta sa atin at tulungan mo sarili mo to uplift your day. Every day. Every day. Kasi diba, partner, today is a Happy Monday! At ayan, kanina nabanggit nga natin talagang ang dami pa nating pag-uusapan mamaya. Kaya, partner, tutok lang mga Car Rangers, magbabalik ang tambalang Sipaw! At ito ang Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club,
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhawa ay garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang sipaw! Kanina na pag-usapan natin ang iba't ibang inspiring story at syempre mga balita natin ngayon sa syudad ng Baguio, hindi lang sa syudad ng Baguio kundi sa buong Northern Luzon. At ayan nga, nabanggit mo din kanina, talagang yung susunod nating boses ng masa ay talagang ano to, partner? Kaya nga, and ito kasi in connection dyan, doon sa kakatapos lang Yes, na fashion show, the first Inabel Insurgents, mga Car Rangers, which wanted to showcase the Inabel as our ready-to-wear
clothing line here Yes, in at the... syempre ma-promote din natin ang weaving industry na kung saan hindi lang siya for traditional wear, kundi pwede na siyang gamitin sa ating pang-araw-araw yes, na pang-araw-araw. Tulad nito, kaya ayan, no? nga, Oo. di ba mga ka-Rangers? It's very wearable and napaka-fashionable pa niya. So, maka-Rangers dito sa One Voice, Ayan, at ito, mapapakinggan nila ang ating iba't ibang, syempre, ang ating mga modelo. Yes, Na kung saan, partner. ano ang kanilang natutunan dito. Kaya nga. So, bida ang boses ng masa dito sa One Voice. This kind of event empower us as a model through improving our self-confidence and exposing our inner talents. These events helps us to boost our confidence and to enhance what we've learned in school. As a youth, this event will help me boost my confidence and to have more friends, to interact with more friends. This event, especially for us youth, has helped us to develop our personality, and this type of event gives us the chance to show the world what we can do as a youth, and it's a place where we can show our talents, our skills, and how graceful and powerful as youth as a model. And being a model doesn't mean that we have to be Event po, na-empower po yung self-confidence namin mga youth, lalo na kasi grabe yung epekto ng bullying na sobrang nakakababa ng self-confidence, and I myself nabubully kasi ba't daw ako nagmo-model, hindi naman ako sexy, and through modeling na bibuild yung confidence ko, and kahit na anong sabihin ng mga tao, walang-wala yun, and I turn it into a positive thought na hindi nila, nagsasabi nila yon kasi hindi nila kayang gawin yung kaya kong gawin. Katulad ng model. Kaya napakinggan natin at napanood natin ang iba't ibang boses ng ating mga modelo na kung saan naibigay nila ang kanilang syempre natutunan nila at kahalagahan ng ganitong mga aktibidades. Oo, ngayong pandemic. Kasi ang tinanong ko sa kanila mga Rangers is that how does this kind of event empower them as a youth? And partner na ano ko kasi nalaman ko na through this modeling careers and natutunan nila is that they were able to boost their confidence. And aside from that, they have battled bullying because of this, partner. At dagdag pa dito, nabanggit nga din nila talagang, napanood ko, nabanggit nila all about camaraderie at syempre friendship. And doon, na kahit despite of pandemic, talagang kaya pa natin ang magbigay ng saya at tulong sa iba. And aside from that, isa pang naging factor dito mga Rangers is that instead nga naman na sa iba sila maengganyo or iba pa yung gawin nilang activities, they are now honing their skills in modeling na, and malay natin, years from now, they could be our future models and representative of Baguio City through international platforms. Tama dyan. At ito nga, it's one of the youth development activities ang mga ganitong bagay na kung saan nabanggit nga natin, baka mapunta pa sila sa ibang way at vices, di ba? So, mas maganda na lang ganitong mga activities. At, di ba, maliban sa sports, sa syempre, arts, partner. Sa cooking, partner. Sa cooking, At meron din tayong ganito na mga activities na ginagawa ng ating sa syudad ng Baguio. Kaya it really empowered them, mga Rangers, because
through modeling, at least they are able to showcase their inner talents. And sabi nga ni partner kanina that there are other psychosocial activities that we can encourage our youth to be in part of. Hindi lang sa arts, hindi lang sa singing, sa dancing. Kasi di ba partner, meron din tayo yung mga naging youth natin. Yes, oo. Na kung saan ginamit nila yung singing dances nila para maipakita nila ang kanilang talento. Kaya nga, partner. And hindi lang yun, naging part pa sila ng mga competitions that they representative or us, Baguio City, in other provinces as well. At ikaw naman, partner, ano mga talent na meron ka na pwede mo i-show sa ating mga ka-Rangers? Mga ka-R-Rangers, ibabalik ko kay partner. Kasi hanggang pagluluto lang kaya natin. Talent ang pagluluto, skills yun. And syempre, dahil nagluluto, syempre, kumakain din. At anong lagi mo nga gustong iluto, partner? Ako, anything that is available sa ref. Pero kasi yung something na matcha-challenge kang lutuin, yung mga extraordinary dishes na using the staple products or staple ingredients, pero nagagawa mong bago. Hindi ko sinasabi mga ka-Rangers na magaling akong sobrang galing ko. Pero natuto ako for, being a mother with 2 kids, yun nga, na titry nating gumawa ng bago. Kasi kung mga bata, hindi nila kakainin yan kung paulit-ulit. Innovative nga nga nila. Ang galing no, nasa, syempre, mother instinct, yung tipid tips, pero diskarte ng isang nanay. Kaya nga, partner, ikaw naman, alam ko marami kang talent, pero ano Saan doon? Actually, hindi ko pa siya nakikitang sumayaw, mga ka-Rangers. Actually, sumayaw. Marami sa post ko sa Instagram. Ay, sige Andun yung mga natin, ng mga pieces ng mga contemporary. Sabihin mo na, enumerate mo na, partner ko, ang talent mo. Dali na! Enumerate natin. Dance, pwede din. More on contemporary ako nag-start. And then painting din, syempre, andun natin ang lagi nating advocacy. At yung susunod nating project about project scening. Na kung saan lahat ng orphanage is mabibigyan natin ng kanilang coloring books at art materials. Wow, kasi 'di ba last time 'di ba nanalo yung Miguel na kung saan yung part doon gagawin natin for the advocacy. Galing naman, and again, always giving back to the community. Yes, always. Talaga, Tama. And partner, paano yun? With the art materials ba, lahat? Sinong sakop natin ulit? Mga orphanages? Siyempre, orphanage. Lagi natin tinutulungan simula college. Andyan ang ating helping hands at ang ating children rehab ng CSWD. Ayan. Kaya nga. And also, we wanted to shout out to our viewers watching all over. Hindi lang limited dito sa Abra, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. We also have here locally, Baguio and La Trinidad. And from Cavite, Sir Carlo, good morning po. Watching from Indang, Cavite nga pala siya. Good morning. At yan kay Wenzel May Somera Kunanan. Hello po, super yummy po. Feeling ko yung pinag-usapan natin yung the food na gagawin mo. Or, mga ka-Rangers, sige, luto tayo minsan. Mag-cooking segment tayo. Charot! At dagdag pa dito sa mga Big Smile people na laging sumusuporta from United States, Big Smile, kay Marga Espinosa, Ronit Solomon, ating si Mark Angelo Mamitag, at sa mga Pilipinas dito sa syudad naman si Bat Kasim Khaled. Wow, kaya nga. And also mga ka-Rangers, ang bagong kasama natin tuwing umaga ay ang products ng Pau! Talagang quality products ng Aldrich Corporation. Nandyan, nabanggit nga natin last time, ang iba't iba nilang masahe na flavors na kung saan pwede nyong gamitin lalo na ngayong malamig na panahon. Kaya nga, it comes with 3 aromatic masahe scents, mga ka-Rangers. We have floral, peppermint, and orange. Diba, partner? Siyempre, di mo makakalimutan yung orange kasi that's my favorite color at fruit na amoy. Yes, at dagdag pa dyan, nandyan ang ating, para sa mga sport enthusiasts, nandyan ang ating Pau Sports spray na kung saan isang spray lang mawawala na yung muscle pain. Kaya partner, mukhang kailangan mo yun dahil nagbabadminton ka na rin naman. Di gamitin mo na. And sa mga ka-Rangers natin that in need of any food supplements, they also have Bioclon and other products that are available again to aid and to supplement
our dietary nutrition intake. Oo, dagdag pa dito, talagang pabago-bagong panahon, Kaya talagang nga, partner. konting ubo mo lang, talagang natatakot ng lahat, di ba? Kaya sabi nga natin sa RoboCough at Lagoon de Leaf ng Pau de Arco or from quality product ng Alders Corporation, talagang mawawala yan. Kaya nga. And good news sa mga nanay ha, hindi Yes. lang siya available for adult capsules, it's also, or syrup, it's also available for our kids. And Yes. sobrang safe mga Car-Rangers because it is composed of Lagundi leaves na sinabi ni partner kanina. Nabanggit nga ng ating representative ng Pau de Arco din na kung saan ang toro at pwedeng gamitin din for dietary health natin. Kaya nga, partner, hindi ko actually mga Car-Rangers, nasabi din sa atin na na-educate din tayo that Toro is also available for women or Yes, pwede para sa oo. mga babae for andropausal na. Andropausal na daw. Or, menopausal na. Mukhang matagal pa tayo doon mga Car-Rangers, pero si Papa Paul na lang muna ang At gagamit. syempre, para sa mga kalalakihan din, na syempre sa mga mag-asawa dyan, lalo na ngayong umuulan. Painitin naman natin, oo. At syempre, dagdag pa dito ang ating iba't ibang sponsor at parte ng ating RNG family. Nandiyan ang Cathy Elise, Musar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Laymonay Hotel, Labs Cafe, Lorma Medical Center, Amyanan Balita ngayon, My Manox, Mega Tower, at ang ating NGCP, Yup, and Pines Estate Gaming Corporation. and Studio Coffee. Of course, we also have Pau, kung Oo. saan alis lahat ng ating mga Ow! Oo, dito sa Pau. At dagdag pa dito, saan natin mapapanood ang Orange Luzon, partner? Naku, partner, we're not just available sa Facebook, we are also available through Channel 11 via the T-Red Pass Network and Channel 13 Wow, here oo. via the Mountain View channel and our social media platforms available through Twitter, Instagram, and don't forget our rngluzon.com website. Yes, oo. At syempre, nabanggit mo na ba ang Twitter natin na kung saan gamitin natin ng hashtag RNG Luzon para sa iyong sumbong at mga hinaing. Kaya nga, At ano sa nga bang YouTube, hinaing mo? hinaing ba? Oo, hinaing natin na syempre lahat tayo ay may hinaing. Kailangan mo lang i-express it. Oo. At syempre, pag may hinaing tayo, hahanap tayo ng solusyon mga Car-Rangers. And we use your voice, our platform, so that we can have a solution for that. At, And ayan. partner, yung YouTube nga pala natin. So YouTube naman natin, huwag nyo kalimutan na i-subscribe at click the notification bell para updated kayo sa ating mga bagong uploaded videos. Kaya nga, yan na. And, At nabanggit mo din na talagang kanina, ang ating baranggayan ay talagang umarangkada. Kaya At sa ating mga barangay officials na SK na kung gusto maipromote, Elina, gamitin ang ating platform dito sa ating RNG Luzon upang mapakinggan natin ang iba't ibang strategy and COVID response ninyo. Yes, and your activities that are for your community. And maraming salamat to our guests nga pala for taking your time. And ingat lang mga Car-Rangers. Isang happy Monday na naman ang sinimulan Monday. natin. Ako na naman po ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Kasama si Shakikay, ang kakulitan tuwing agahan. Ito ang tambalang Sipaw na magpapasaya dulot ay good vibes. Dito lang sa numero 1 online show ng bayan, Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
laban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!